This is the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. The commandments based are based on logic. For example, first commandment, I am the Lord your God. You shall have no other gods before me. Of course. He's the one who made the universe. The stars and the galaxies and the planets and this wonderful planet does not have to command us. It is logical. If there is an all powerful being from whom everything came from, we have to worship him. He also said, Thou shalt not. Keep the Lord, the name of the God in vain. If He is all powerful, why should you curse Him? Why should you blaspheme? Why should you commit sacrilege? It's logical. Thou shalt make holy the Lord's day. If He is all powerful and we owe our life to Him, we should adore Him. We should thank Him. We should be sorry that we could not keep His words, His commandments. We have to ask what we need because we cannot provide for ourselves. So logical. Honor your father and your mother. Logical din yan. Pinakain kanong mga taong yan simula pa noong sanggol ka pa. Dinamitan pinagtanggol sa kung anumang mga panganib, pinaaral ka pa, tapos hindi mo parangalan. So, there's no need to command, honor your father and your mother. Also, divorce. It's logical. A man and a woman have to stay together for a long time. Because, We are not like the animals. Manood kayo ng animal planet pag nanganak yung mga wildebeest, yung mga giraffe, yung mga nasa savana sa Africa. Nakatayo pa yung ina, babagsak yung giraffe. In a few minutes, naglalakad na. Eh yung tao, ang tagal bago makalakad niya. Tagal bago makapagsalita yan. Tagal bago mapakain niya yung kanya sarili. Pinapaaral pa yan hanggang college. So, kung hindi maganda ang samahan ng ama at ina, nahihirapan yung bata. Maliwanag sa psychology yan. Logical din yan. If the parents do not give good example, the children will not have the right values. Logical ha. Kaya, nagtatanong si Cardinal Tagle, nakakahiya tayo, 90% Christian, pero tayo, number two sa corruption. Number one nga tayo dapat sinuhulan lang yung nagsurbe para maging number to tayo, nakakahiya naman. E kung nasa PhilHealth ka, bakit mo kukunin yung pera na hindi iyo? Bakit dadayain mo na kahit ibang sakit, sasabihin mo COVID yan para 1 million ang mabigay sa inyo. Billion-billion ang nawawala. Pagkatapos pag binanggit mo sa humili, sasabihin, nakikialam sa politika. Hey, hindi, politika yan. Morality yan. It is bad, it is not logical to get what is not yours. Kasi pag kinuha mo yan, walang paaralan yung mga bata, walang kalsada yung nasa probinsya, walang hospital ng mga ICU, nakikita natin ngayon yan, nakawawa yung ating mga hospital, ngayong may COVID. Kailangan pa bang i yan? Di ba logical yan? Hindi iyo, wag mong kunin. Kagaya rin yan na huwag kayong maghiwalay. Kasi kung ang lalaki, paanakan lang, tapos na, hindi magiging maganda, ah, hindi magiging makatao yung batang yan. Kita ninyo, Pag hindi maganda, ang halimbawa na binigay ng mga magulang, lalaking walang modo yung mga anak. Hindi masyadong tao. Hindi pinapahalagahan ang karapatan ng iba. Kinukuha yung hindi kanya. At kung kaya niyang ibubuli, nang bubuli pa, eh, inutos nga na yung nasa laylayan ng lipunan, yun ang iyong Pangalagaan lalo, parang yung bunso namin. Kinukutusan namin minsan yun eh, kasi naiingit kami, mahal na mahal ng nanay at tatay ko eh. Alam mo din naman namin na nagkukunbulsyon kasi nung maliit pa, kamuntik ng mamatay. Kaya kung sisitahin namin yung aming bunso, sasabihin ka agad ng nanay namin, tumigil kayo dyan. Mabuti nga, buhay yan. O, di pangalagaan mo nga yung mga, mga defenseless, yung mga weak, o logical yan. Huwag kayong mag-divorce, sabi ng gospel ngayon. Logical yan. Para sa bata yan. Pero kung tanggapin talaga natin na may Diyos, para sa spiritual life mo rin yan. Pero sa logic pa lang, kailangan matagal kayong magsama dahil ang mga bata kailangan mapangalagaan. Pag nagpakasal na rin 'yung mga anak mo, kailangan ka pa rin bilang lolo at lola mag-apostulate sa mga apo. Apo, stulate ang tawag ng mga grandparents diyan. Kaya sinabirin sa Ebanghelyo, kailangan iutos ng Diyos na 'wag kang magnanakaw kayong lahat nasa Bureau of Customs, kayong lahat na nasa PhilHealth, kayong lahat na nasa sangay ng gobyerno, kayo lahat ng mga nasa mga malalaking kumpanya, kasama ang mga pare at mga nasa simbahan, bawal ang magnakaw, labag sa utos ng Diyos. Bakit inutos ng Diyos? Kasi makatuwiran, logical. Pag lahat magnanakaw, masisira ang lipuna. Panalangin natin ngayon itong ating katigasan ng puso. Kasi sabi sa ibang eh, because of the hardness of your heart. Sabi ni St. Paul sa Romans 8, I know what is good, but I do the bad. Karanasan nating lahat yan na marupok tayo. Lumaki ng tiyan mo, dahil sa lockdown, wala ka ibang magawa, sasabihin mo, magdadayet na ako. Eh, ang sarap noong tiramisu na nilagay sa pitirada ka na naman ng dalawang platito sugar overload ka. Kahinaan natin yan. Ngayon sana, lockdown. Pwede na tayong mag-exercise. Anong ginagawa natin? Maghapon sa Netflix. Pinapanood lahat yung Game of Thrones, yung... Hindi ako nanonood eh, kaya hindi ko alam yung ano. Pero alam ko na nauubos na ng ibang mga tao yung panonood ng Netflix yung mga kabataan naman, sa halip na mag-aral, Dota 2 at saka Mobile Legends ang inaatupag niyan. Wala tayong masyadong nagawa. Kung nagsulat tayo ng libro, mag-aanim na buwan na, ang dami nating nagawa. Logical yun. Pero marupok tayo, matigas ang ating puso. Walang nangyari sa buhay natin itong anim na buwan. Because of the hardness of your heart. Hanggang hindi natin kinikilala ang ating karupukan, patuloy tayong madaling tumiklok sa harap ng tukso. Kaya manalangin tayo sa buhay sa, sa ating buhay ngayon, sa lockdown, manalangin tayo sa Panginoon na sana yung Kanyang biyaya, palambutin naman yung ating puso. Pangako naman niya yan kay Propeta Jeremias. He said, I will take your heart of stone and I will exchange it for a heart of flesh. Yun ang ating panalangin sa misang ito. Malanangin tayo kay Saint Maximilian Kolbe na hindi ilang sobra yung kaniyang pagmamahal. Hindi ilang sinunod yung logical. Hindi ilang sinunod yung makatuwiran. Kasi kung makatuwiran, you save yourself. Bakit pagpapalit mo yung buhay mo doon sa hindi mo naman kilala? Pinagpalit niya. Dahil may pamilya yung tao. Eh. Sabi, ako na i-execute niya. Saint Maximilian kolbe. Nilampasan pa yung kung ano ang makatuwiran. Dahil sa biyaya ng Diyos, ang batong puso naging bato na laman. A heart of flesh. Yan ay panalangin natin sa misang ito. Prayers of the Faithful. My sisters and brothers, let us pray that God will change our hard hearts, our hearts of stone, into hearts of flesh. That we love Him with all our being and we love our neighbors as ourselves. Let us pray for husbands and wives.